ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Savannah, kompleto ba? Oo, pero ano? Just see for yourself, Danny. And that's the end of my presentation for my long-term plan for this company. Malibang oras nating lahat o sadyang late lang si Daniela ng 1 hour. Come in. Please be seated. What? Nagulat din ako na nandito siya. Anyway, moving on. What are you doing here? Wala, day. Gimiting na ko sila nganong nakapiright ang akong video sa Kadenang Ginto. Gi-remove sa YouTube, day. Ikaw, are you doing your job? I thought you were busy with your long coffee breaks. Ako ang nagpatawag ng meeting na to. Dahil we all know na hindi kayang tumayo na isang kumpanya ng matagal nang walang namamahala. Now I propose na magbotohan na tayo kung sino ang magiging susunod na CEO. I agree. And I believe na ang taong mamamahala ng kumpanyang ito ay walang iba kundi me. Ako. You must be joking, Romina. Meron mong nararapat sa posisyon na yun. Ako yun. I have done so much in a short span of time na mo masasabing nagawa mo. Hindi mo pa nga mapatunayan na wala akong kinalaman sa pagkamatay ng daddy ko. Gusto ba talaga ninyo ang mamahala sa inyo is somebody who is on trial for murder? Handa na ba kayong harapin ang kahihiyan? Ayaw, day. Innocent until proven guilty. Sooner or later, mugawas ra gyud na day kung kinsa gyud day ang copyright anang YouTube day ngano mo yung na-delete akong Kadenang Ginto day with 50,000 views. And speaking of kahihiyan, dahil sa'yo, malapit masara ang kumpanya. And you're happy about your accomplishments? At nakita ko ang mga projects na pinasok mo sa company, Daniela. And for you to say all those things, you are stretching a little too much. How dare you? Hindi pa ako tapos. May mga hills ako na mas mataas pa sa accomplishments mo. Yan ba ang gusto mong maging CEO? Tingnan natin kung mag-agree sa'yo.